Hello sa lahat! Sana nagustuhan nyo ang aking chicken curry with seafoods. Madalian lang ito kasi nagmamadali ako sa dami kong niluluto. So, hindi ko lahat napakita ang buong video kung paano ko niluto. Pero, ibibigay ko sa inyo ang mga ingredients and kung paano ko niluto, kung anong mga nilalagay ko. Sana nagustuhan nyo sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin. Don't forget to subscribe, like, share. Laging manunood sa akin. Maraming salamat po. Ito po si Nini Square. See you and God bless po.